So mga subscribers, muli si Madaro Magkaping to. Again, ito po tayo kay Brother Loreto Angulo. Hindi po siya magulo. Yung kanyang apelido po, Angulo. Hindi magulo. Angulo. Kaya, ganito ka na pre? 60 lang? Ano nga, 70 na. So siya po ay 68 years old. So, dito po tayo ngayon sa may, ano, parang kay Tabuan. So, Tabuan, Arayat, Pampanga. Yan. Sa lahat ng mga Angulo dyan, so shout out sa mga brother at anak po ni Brother Loreto, yan, Angulo. So ang kanya pong, ang kanya pong target yung kanyang kaliwang kamay. Kaliwa kasi pinakamutan kaliwa, no? Kanan madali lang. Pero kanan, kaliwa. Pero pag kaliwa, matagal po. So, katsagayin natin sa tulong at tawa ng Diyos. So bago kami proceed to our therapy program, pray mo kami. Sa na pinag-pray tayo. The more we pray, the more po tayo mag-pray naman. Sabi nga sa Ephesians 4:20, sabi nga ganyan, respect the process. So you are in the process. Sabi nga, do not ask for favor, sabi niya, be patient and trust me. Yung inihiling mo, sabi niya, hindi pagkakalog ko sa'yo. Basta pagpasensya ka lang, pagtiwala ka sa Diyos, gagaling ka. Sa mga Lord, maraming salamat po Lord God. We glorify you Father, we give you thanks and praise Lord God, Almighty Father. Salamat po Panginoon sa amin ito. Muli ako yung pinako rito. Naligtas, ako lang po diri sa mga brand Lord God, for the purpose ko Lord God. Ang aking mga may gawin itong instrumento na mga kagalingan ni Father Lord sa kanyang sakit, Lord God, pagiging strong. At kung gagaling sa Panginoon, at i-bless mo Lord God ang kanyang pamilya, ang kanyang kabuhayan, sa pangalan ni Jesus. Amen. First exercise pare. Nakita mo sa video? Hindi nakita. Sabi mo 10 lang, 10 lang. Para mga viewers na. So, yung front niya 10. Pero sabi niya, nag-ensayo na raw siya. So, sabi ko, bakit nakita ko naman improvement? So, ito. Yan. Dihatak. Puro ko lang. No? So sa lahat po ng ating mga subscribers, likers and sharers at mga viewers ating dyan sa inyo po lahat, magandang umaga and God bless you. Buhay kayo. And please do not forget to like and share my YouTube channel. Ayan, pakishare po ito para mas lalo pong makakapit pa sa malayong lugar at makaport po sila ng mga konting diskarte kung paano gumaling ang mga stock patients natin dyan. Makakatulong po ito sa mga patient natin, sa mga stock patients na malayo po ito sa kanilang mga hospital, makilig ka. Nasa bahay ka lang, pwede mong gawin ito. Mas maganda pa rin, ha? Mas raw. Bago na po siya. So, po tayo. Buti na pa rin. Buti na rin. Yan. Yan. So this is good for the lower back and lower limbs. Stroke patients, warm up and exercises.
So ginagawa po ito ng mga perfect balancing at meron ng mga walking. So pinapatiwin ko lang yung kanyang lower limb. Lower back. Wala na ba rin? Bako ba? Ayos ko lang. Okay lang wala. Pamasok lang ako. Pero nga, malang ako na. Ang bibi. Sila. Malang ko na yun, ha? Para man. So, yung mga fingers niya, kasi niyo po itong likod namin, presko. Siguro sumunod later, magagawa na rin niyo parang maganda-ganda ng pamprat ko. Mga taong dapat tulungan, mga tao. Diba? Si Paul, masuk ke dalam. Tadi dia tawar. Supaya baru paling bintang paling. Betul langsung nih. Kung sana naman. Sentaw, silo. Ya pemikai tiyak lah, iya. Bisa buat oh, kayo kaya ini ano. Kaya ako
isa pa. Sino naman? Kaya po ko sa tayo. Apa ay ano nga po ko sa tayo. Di ba? Testing ini pa. Mga testing ka mo na yan. So guys, after the massage, ang kanyang upper limb affected, so almost in stroke. Napakatigas po talaga. So gagamit tayo ng digital therapy para pampalambot ng kanyang mga muscles as well as yung kanyang mga ugat. Buwan tayo ng 4 sa kanyang digital therapy.
lumakas yung power ng kanyang loop. So yan, so after this, massage ng konti and then some sort of stretching. So ito yung ating ability therapy kay stroke patients. So ito ang gulo. Ito mo tayo sa Pabuan, Pampanga. And God bless po all of you. Ingat po rin palagi. And dahil yung buhay at ang stroke patients, napakalaga po yan. So kailangan po nating iligin at talagang po sila na maayos sapagkat pag nakarecover po yan, bawi ka na.